What's up guys? Kumusta na kayo dyan guys? So, for today's video guys, ituro ko naman sa inyo kung paano nga ba gamitin ang chroma key sa video natin. So, tara guys, umpisa na natin. Huwag nyo palang kalimutan guys, subscribe ang channel ko, click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong i-upload na videos. So, i-like nyo na rin, comment na rin kayo dyan sa baba. So, tara guys, umpisa na natin. Dapat meron kang CapCut at kung wala ka pa, install mo lang sa Play Store. Tara, umpisa na natin. Click natin itong CapCut, hindi nyo project. Hindi hanap tayo ng video. Try lang natin. Halimbawa ako ito. Ayan. Click natin yung bilog sa bandang kanan. Sabihin natin na din add. Ayan. Tapos tipidinsin nyo kung saan ilalagay bandang ilang minutes yun. Ilang seconds yun. Ba ako dito 30 seconds. Click din natin tong overlay and add overlay. Hanapin natin yun, green screen natin, kaya ito ang green screen i-add nyo dyan. Ito yung subscribe button, click natin yung bilog sa bandang kanan and then add yan. Pwede natin yung palitan guys. First click natin yung dalawa natin palitan yan. And then hanapin natin yung chroma. Ito, click natin itong chroma key. Click natin itong parang bilog na ito yan, para mag-green siya lahat. And then intensity. Then adjust natin ito na reset. Sagad natin. Ayan. And just check natin. Try natin. Guys, ganun lang kadali guys. So sana guys may natutunan kayo guys. So kayo na bahala mag add ng ng audio. Ayan. Tapos pag natapos nyo na, lagyan nyo lang itong i-delete itong CapCut kasalahan. Delete natin yung ganyan lang. So pag okay na, click natin ito and then export natin. Napupunta na ito sa gallery mo. Hanapin mo lang sa gallery mo guys. So hanggang dito na lang guys. Thanks for watching. Peace out.